Dropper and the cap. Parang mas mabilis pa yung memory niya kaysa sa nanay ko. Insert a cotton wool plug. The other is for the same. So si Nurse Mia, gagamutin, iti-treatment niya muna yung tenga ng kanyang lola. 2 nights to. So 2 nights tayo dito? Hindi naman. Ate brush na. Gagamutin na ni Mia yung kanyang lola. Kuko na lang. Well, so hanggang makang ito eh. Yang ke berarti masak. Jai. Kita makan lupa je masak. Kayak kawin na din na. Ada dah kumusikan naman. Ang galing ka, takot. Para saan yung gamot na yun, Mia? Well, ano to? Docosate sodium, it's eardrops. Parang kasing ang problem ni Lola is impacted earwax. So, Yun yung para mga tutuli. mm Okay. So yung mga hindi na natatanggal. kasi knowing naman my grandma is matanda na. So, ano, Ilan taon na po kayo, Nay? Lola? Ilan taon na po kayo? 93. Grabe. 93 to September. Si? Mas gusto niya nakaganito. yan naman ang gusto ni Lola eh. Maglakad siyang ganyan. Yes. At least mas At saka may na-exercise siya. brace naman siya. Mulai ka. Opo. Nagdugawa. Sa kwarto daw po. Ah, Kwarto. dito na ito. Lakas pa rin nanay, oh. Ikwakad ka, i-drone ka. Ayaw talaga nila ng ganyan na ano sila. Lakas pa ni nanay, oh. Ito, ilay mo ito. Nilay ka. Oh, ang bilis pa maglakad. Mas mabilis pa siya maglakad sa nanay ko. Grabe. Ayan. Gitda ka ah. Gila. Good. Ay, ganun ba? Good. Magkakaroon na ng treatment para sa tenga niya. Nagbabasa siya ng mga magazines. Yeah, Lola likes reading magazines. May CR naman siya dito or something. Dahil talaga, gitda ka to eh. Atoy? Wan, mabalin. So, ano nga lapayan ti ko ah? Ah, Ano nga lapayan mo sakit? sungarod. Ano lapayan? Ito. Uy, ito niya nakaduwan. Anyak, kita ito na napay na ito eh. Datoy kay Bait Ikan. Okay, with the Ito flashlight. inita ni Jared Ide. Oh, then, ano ko na na? Natangkad ka kung kaya ko na naman. Ikatin na, nung natangkan. Uy, at sisiga ah. Kasta lang. Kasi may, Dito lulakan. Idiretso pa sa kam. agora katakwa. Okay. At yan. Dati siya, dati na rin ako. Kastoy. Kitan tayo. It's 10:20. Okay. Basta Lola yan, like that. Sino pa pukis kanyam? Ilang drop? Nalamis? Is it cold? Na, bakit maraming drop? Para ano niya yan? Haan, puno ang gamin. Mapunon? Waan, kan madamdam, agkastoy ka mo. I-drain natin yan. Kailangan siyang maano. Kasi nga punon? Wan, Lola, dahil nga agas kat ka. At namaalad ang ito tumangkan. So, 10:21, 45 minutes. Ayan.
Maalad na yan. Ang aming natimbang ko ito takwa. Kanadagdama. So, mga 4 to 5 minutes. Yes. Para tas hihigupin yung Kasi ano, magsusoften yung yung earwax. Kailangan kasi mag-soften yung earwax. I mean, wax is parang oils. Mm. It's composed of oils and dead skin, you know. And technically wax siya talaga, which is produced by the ears. Kasi remember, your ears has its tympanic membrane. So yung tympanic membrane niya is kailangan well lubricated because the sound waves will eventually need to yung sound waves So, para marinig. sa ear mo, kailangan may lubrication yan. Your body's lubrication is the wax. Ah. Kaya may wax. Ang hilig mo sa lubrication, ha? Back to you. So, maghintay tayo ng 4 to 5 minutes. 4 to 10, 23 na. So ganon. And then later, i-drain natin. Si Lola is mahilig pala magbasa. Mahilig ka magbasa ng mga ganyan? Ah, Mahilig po kayo magbasa? oo. Dagiti sugat Magkabasa naman ti ako. daga. Mahilig po kayo. Makakita itong Ang kaliwa. Malabo ito na. lang. Malabo na doon, Lola. Ano nakakita na ito eh. Tingka naman at yung katid. Apay garod. Malabo daw yung kaliwa. Yung lampshade. Basta may ilaw. Pero yung binabasa ko lang ang mailawan. Ano paborito niyo pong binabasa? Oo nga daw. Hindi naman ako makaturog. Makaturog. So ang agbas-basa ako. So pag di siya makatulog, nagbabasa-basa siya. Nalaki rin yung dry ng earwax. Ay, ng niya. Kabila. So, grandma has a lot of dried earwax. So, Yan, dito nga buhok kaya. Ano yun? Ano sabi? yung buhok daw niya. Ah, 10:26. Adayamot ko ita. Damot yung makangag. Makangagbat da ito yung Ah. nalami is. Ay! Nagaron. One. Ano pa, drops lang? Haan, ta ikabil amin atap na makwa. Awanin. Nakulog. Can you check this other one? Wala namang pain si Lola. So walang pain. Technically, it's not Infected. It's not infected. Wala siyang inflammation. It's just the earwax. It's totally hardened na. So you really just need to physically or manually remove it because hindi na siya ganun lang. Now, Lola has so when you grow old, alcohol, alcohol there. Yeah, thank you. So basically, when you grow old, when we... when we grow old, yan, Parang kami lang yung tatanda. Ikaw okay hindi. na talaga tatanda because Mia ka lang. Uy, ba't tama ko ba lang? Sorry. na pat. Okay, so, and can you check if there's cotton? Wala nga nakita yung Hindi. Nanay has blackheads. Nanay dali. kamuro. Anay! Ni, ayan. Kamuro. Bagyo di andara. Haan. Nagdara dahi ito ng kamuro. Ore dahi ito, kamuro. Kamuro, makwa. May katmot. Dati-rati ayin, puro cellphone lang kinukut-kut mo. Ha? Nancy. 10:30. So yung mga blackheads ni Lola. Nay. Sakit. Nyatik ikatin mo yun ay kakuha. There you go. So, ayan na. Mas okay na siya. Makangagkan. Makangagkan lulang.
Dawan no. Ha? Nagano te, bakit nilalaki nga? Ano daw? Ito Miyerkules kumakit, in kami kumatabalawan. Ika no. Ada teko ta. Munong malam. Gari ka. Ay, nakit ngay. Ikatan. Si Mia kaloka. Itapat mo ito. Yan. Nililinisan ni Mia yung kanyang lola. Tinatanggalan niya ng mga airbox or tutuli sa atin. So since medyo matigas na, kaya dapat dandahanin para hindi masugatan si nanay, si lola. More. Dami. Para mapalambot. Makangagkan? Uy, Makangagkan? baka Baset? nagakaroon. Makangagkan? Makaawat ka na ba? Makawat kan? Ano? How many children do you have? 10 children. Oh. I have grandchildren 30. Great grandchildren more than 30. Wow. You are really strong. And you are good in English. Na? You are good in English. You are really strong. Ang lakas pa niya, no? Kung mauawatan. Ah, Hindi ka dyan maintindihan kasi nga mahina. mahina yung pandinig na ni Lola. Grabe si Lola, Ano no? Lola, digos mo lang. Digos ka man ng tihi. Sabaw tihi. Ganyan talaga siya kumain. Mas komportable daw siya pag nakaganyan yung pwesto niya. Oh, kabog. It's DJ.